Hello mga kabahag. Kamusta po kayo dyan? Sana lahat kayo ay okay. Today ay magluluto po tayo ng Lomi Overload. Bakit ko ba sinabing overload to? Eh kasi magsasahog po tayo ng sukiyaki beef, maglalagay din po tayo ng shrimp, maglalagay din tayo ng hard-boiled egg, at saka siyempre yung pampasarap, fish tofu. Eh talaga namang overload na overload po ito mga kabahag. O siya, umpisahan na natin. Eto, at ipu-pull out ko na yung iginisa natin ngayon na hipon. Tatanggalin lamang po natin ito at mamaya ibabalik din. At ngayon, igigisa na rin natin itong ating uh, nabili na beef sukiyaki. Beef sukiyaki ang ginagamit ko kasi mas manipis ang pagkakahiwa nito and at the same time, mas mabilis at madali po itong lumambot. So, yun lang ang aking sekreto, lalo na kung gumagamit tayo ng local beef. Eh, bakit nga ba local beef? Kasi yan po ang support ako sa mga farmers natin dito sa Pilipinas. O ayan, at nilagyan ko na ng rock salt. At kanina, naglagay din tayo ng pepper powder. So ayan, at ngayon ay lalagyan na natin ito ng water. Depende na lamang po ito sa inyo. Tantiameter na lamang po tayo. Kung gusto nyo mas maraming sabaw na maihigop, eh damihan nyo po ng water para swabing swabe sa barkada. Pwede po nating tanggalin yung mga bula o yung tinatawag nating impurity. So, ayan. At kulong-kulo na ito. Kanina lamang, marami na akong tinanggal dyan. At ngayon naman, para medyo mag-darken ng konti, maglalagay po tayo ng konting toyo. So, ganun lamang po kasimple yon At syempre, titikman natin habang uh, pinakukuloan natin ito. So, ayan. Yummy. At this point ay maglalagay na tayo ng pampalapot. Gagamit tayo dito ng cornstarch. Or kung wala kayong cornstarch, mas maganda rin pong gamitin yung tapioca flour. O kung wala naman kayong tapioca, pwedeng pwede din po yung potato starch. Kakaibang lapot po ang ibinibigay nito. Pero teka, magigisa lamang tayo ng sibuyas at bawang. Siguro magtataka kayo kung bakit ngayon lang ako naglagay ng ginisang sibuyas at bawang. Mangyari po kasi ay nakalimutan ko. Pero hindi pa naman huli ang lahat. Sabi ko nga, may mga pamamaraan dyan pwede pa nating ihabol yan. Kanya-kanya lamang pong diskarte yan. At ngayon, ilalagay na natin yung ating isinat aside kanina na hipon. Little by little po lamang para makuha natin yung additional na umami flavor. So ayan, at napakasarap na ito. By the way, may twist nga po pala tayo dito. Gagamit tayo dito ng Sapporo Pansit Canton. O ba diba, naiiba? Kung wala po kayong available na pansit lomi, pwedeng-pwede nyo pong gamitin yung Sapporo pansit canton. So ayan, may bago na naman po kayong natutunan para sa araw na ito. So eto at ginugupit ko na dahan-dahan itong ating pansit kanton na gawa ng Sapporo. Napakaganda po nito at matibay at hindi basta nalalasag-lasag. Kaya mas pinili kong gamitin ito. So ngayon, ilalagay na natin dito sa ating uh, ginawang kaldo. Para sa lomi. Ayan. Grabe mga kabahag. Kung andito lamang kayo, grabe talaga. Ang bango-bango na niya. At kanina pa ako natatakam. So eto, ilalagay na natin itong ating hiniwang spring onion. At syempre, hahaluin natin ng dahan-dahan para hindi dumikit sa kawali. At ngayon, ilalagay na rin natin itong ating uh, shredded na carrots. Isusunod na rin natin itong ating hiniwa na cabbage. So, ganun lamang siya kasimple. Overload na overload ito. Naglagay din po tayo dito ng sayote. At alam ko, may mga tao kasing may hilig sa gulay. Kaya dinamihan ko na po ng sahog ito. Yun po kasing gusto kong ma-achieve dito, hindi lang pang merienda. Pwedeng-pwede din po itong pang ulam. So, ano pang hinihintay nyo? Ilabas nyo na ang kaning dukot. Or sa wikang mindoro, bahaw na kanin. Almost ready na ang ating overload lomi. By the way, pwede rin po kayong maglagay dito ng liver. Sa pagkakataong ito, hindi lamang po ako naglagay. Kasi yung nag-request sa akin, ayaw niya raw po ng lamang loob. So ayan, at halos luto na ang ating uh, lomi. At this point, siyempre maglalagay pa tayo ng extra pampalapot. Maglalagay po tayo dito ng binating itlog. At kapag ka nilagay nyo to dapat dere-derecho po ang paghahalo nyo ha. Ah? Para hindi dumikit ito sa ating kawali. At ngayon, maglalagay pa rin po tayo ng extra capsicum or yung tinatawag nating bell pepper. Medyo kakaiba po talaga yung ating ginawang lomi ngayon. So ayan, at ibinuhos ko na rin yung ating pisto po na piniprito kanina. Ah, grabe. Eh, talaga namang overload na overload po ito mga kabahag. At kung kayo ay nanunood pa hanggang ngayon, ibig sabihin, nag enjoy na po kayo. At ibig sabihin, natututo na din po kayong magluto little by little. Kaya follow, like, and share naman dyan. And please, pakicomment na din para alam ko kung saan nakarating itong ating Lomi Overload. So eto at ginagarnisan ko na itong ating isang bowl ng Lomi. At syempre, ako ang mauunang titikim dyan. So, eto at naglalagay na tayo ng toppings na chicharon. Naglagay din tayo dito ng fish tofu. At ngayon, yung hard-boiled egg ay ilalagay na din natin. oh guys, ano pang hinihintay nyo? Attack! Guys, this is my version of Lomi. Ayan, kung merong Batangas Lomi, meron din tayong yung uh, Manila Lomi. And by the way, ang ginamit kong noodles dito ay yung Sapporo Canton Noodles. Kasi gusto ko kasi nga uh, gusto ko kasing malaman nyo na hindi lang siya pang bami -e or yung nakagis na natin na pansit kanton. Pwede rin po siyang gawin na lomi. So, ayan, ang dami nating toppings. May hipon, may egg, may uh, pisto po. Ayan. So, ano, tikman na natin. O, siya, tikman na natin. Ito, grabe. Grabe. Mas masarap 'to guys kung may ano, siyempre, 'yung ating chili ano, garlic chili. Ay grabe, tumususo sa kalamunan. Ang sarap din ng fish tofu Ba na bagay. Grabe, guys. Mamaya, uubusin ko to. At syempre, mas masarap kainin ito kapag ka may kasamang mona eh. Mmm. This one is good. Mmm. Dami sa hog. Masarap. So, paano guys? Thank you for watching. See you on my next video.